Luto tayo guys. Sinapot. Sinapot. Maruya. Kung dito sa ano. Sa mga Tagalog. Tapos magluluto si Nene ng Pansit Bicol. Hindi pa rin lumabas si Shen. Shane. Ayaw pa. Ayan, mantika mainit lang. Tapos flour, tubig. Tapos saging. Covered lang sa ano. Parang fritters lang din. O fritters nga talaga. Ayan, pag mainit na yung kawali, ay yung mantika. Ganyan natin yung mga saging. Individual lang guys, kasi pang consume lang naman pang kain. Pero pag paninda, pinagpapatong-patong yan. Minsan nga tinutuhog pa eh, di ba? Sa probinsya, tinutuhog ng walis ting-ting. Yung malinis naman guys, yung hindi paggamit sa pagwawalis. Tinutuhog yan mga 4-5 ano. Purito to ni Pia eh. Sana palang batang yun? Tulog pa? Enjoy kay Lucas eh. Sa Pia din eh. Sobrang ano. Overlikot. Ayan. Pag ganyan na guys. Luto na yan. Hamers. Kabila pansit. Ito Nene. Ha? Pansit. Saka ito, maruya oh. Ha? Maruya. Diba gusto mo to? Ano pa mo? Sarap niyan. Favorite niya yan. Kahit yung lagi kainin niya eh. Ayan, gising na yung aming makulit. Good morning, Kakash! Asa mama? Pakagwapito kasi talaga nito naman eh. Kaso, ubod ng kulit. Oh, isang ching-ching. Oh, ate. Nag-cry. Nag-cry si ate? Bakit nag-cry si ate? Ang cute. Dati baby pa lang kayo. Ngayon, Diyos ko, napakalikot nyo na. Asan mo, Queen? Saan Queen? Saan Queen? Ah? Gwapo talaga na itong bata. Ito yung pagkakaila. Akala mo anak ng ano eh. Koreano eh. Uy! Anong oras na kayo natulog, Pep? Ayan, mga nag-inom kagabi. Di ko alam kung anong oras na nagsipagtulog eh. Alas 2 yata. Si kuya mo nga, ano, sabi ko, magano ka, maligo ka, ayun, pagpasok niya ng kwarto, maliligo pa ba? Aba, natural, gusto mo dyan sa labas matulog. Ayun. Good morning. Huwag naman sa tata. Bad, Kakash. Ayaw. Kaartip. Ayaw magpahalik, ah. Bala ka dyan. Hindi kita bibigyan ng ice cream. Bababa tayo ng bayan mamaya. Ay, hindi ko siya bibigyan ng Ice cream? Guwapo nga eh. Pero sa kabila lang napaka-guwapo yung mukha niyan, guys. Ang napakakulit. Ayan. Last batch ng aking sinapot. Wow, yun ano? Yun ang wow. Ano kasi, tigas ulo eh. Tapos ito na yung ano, pansit ba to? Gisado lang. Kain na kami. Bababa kami ng bayad. Magde-deposit ako ng bayad dun sa supplier ko. At yung BPI, may tokpak. Bumabalik yung tinatransfer ko. So sa video ako magano. Hala! Lagot! Yung batang ano oh. Ngalaw. Oh. Tuwan-tuwa tayo sa buhangin ah. Eh, tingnan mo yung ulo niya oh, puro buhangin. Yung anit. Eh. Wow, mahal naman si Taylor. Grabe, ang kintab. Paglalabas kami, pagbukas niya, gaganin muna. Mahal na mahal eh. No? Kasi lagi makintab.
Parang nahiya naman tuloy ako nung nasa Maynila siya. Grabe kapal ng alikabok. Ngayon, bababa kami ng bayan, guys. Gasolina. Ayan. Nilagyan mo lang. Nilagyan ko. Parehas yun. Tapos, ayun, lumabas na si Tonton kasi matatamaan na siya nung ano eh. Kung paghuhukay sa gate. Bakod. Ayan. Lalabas mo na din siya, te? Ah, palabas na natin Kuya Richard, no? Sino gagamitin? Uy, labas mo muna din to. Ay, urong mo lang doon. Hoy, batang makulit. Sarap, punta tayo bayan. May ii dyan, yari ka. Wala, may pupo ng ano yan, ng dog. May pupo ng dog dyan. Sige na, magugos ka muna. Hoy, tabi dyan. Tabi dyan, baby. Tabi, tabi. Ano, Junior? Sabi ko sa'yo, wag ka nang umakyat eh. Hindi pala marunong bumabayan. Ano, ha? Wala na. Ano? Diyan ka na? Sabi sa'yo, wag ka nang umakyat eh. Wag, laro, gusto ka naman. Bye-bye. Bababay. Toy, tam-tam. Yung lang ganun yung kanina tubig. Grabe yung bata ito eh. Grabe, ayaw mo magdumi. Maranasan niya yung dumi. Walang ganyan sa Maynila eh. Bye, Queen. Sobrang daliri. Hindi mo magchinelas. Bye, Queen. Bye, Queen. Oh, sama ka na kay Queen. Dali na. Punta ka na kay Queen. Bye, Queen. Bye, Queen. Si Tom Tom. Kala may ibon na nakan. Sinilid ko muna si Tom Tom. Masagasaan kanina eh. Masagasaan? Hindi. Masagasaan ka ako. Nasa ilalim nung ano eh. Labas ka na. Labas ka na, Tom Tom. Labas ka na. Ligo ka ulit, Tom. Ayan, oh. Ligo sila. Ligo. Ay may ano siya dito sa gilid na to. Opo. Oh, di ba magti 3 meters tayo? Tapos dito may isang gate lang pang tao. Opo. Para dito yung sa ano lang. Makalpasok yung So, wala sasakyan. nang sintada ito. Poste na lang. Eh diyan na lang may sintada. Oo. Kayo din magagawa, kuya? Yung po isang kasama ko yung magwe-welding. Pero Pag- sumasabi sa akin. Okay. Kausap niya nga ba? Ayan, ano na lang guys, yung gate, yung sliding na lang para hindi nakakakain ng ano, ng space pag bubuksan. Ganyan ang 3 meters. Kasya na sasakyan na pag ano. Sobrang nakat. Okay na. Sakyan? Hindi! So ayun guys, kami ay bababa muna sa bayan. Kala mo bundok yung ano eh, no? Itong bahay. Hindi na. Sama si Lucas. What's up? Yung mga lalaki maiwan muna kasi may pinapagawa kami. Or pagbalik na namin yung gagawin nila. Hi. Hi. Dito na ako kay ate. Sige. Para makita ko ng mga ano. Mga. Hindi kasi sa parking dun sa ano. Priority yung buntis. Ayun nga pala buntis na kasama. Ate, paano nga ate? Diyan. Ay, ano naman. Alin? Mag-ano tayo ano yung tabago pala sa ano? Let's go. May pulbos ka dyan. Ako, Jen. Walay. Tsura na. Sa camera. Oo nga eh. Bakit? Nga pala. Bakit? Naka-record na ba? Oh. Ay! Shit, yung kilikili ko. Yeah. Let's go. Yan. Kasi. Bakit ba kailangan pa? Kakaingit. Ang gagaling nila mag-drive. Kaya mo naman mag-drive eh. Cool ko na to eh. Uy, seatbelt na eh. Buntis. May hubs pala. Oo nga eh. Cardful na Sige, siya. bilisan mo pag may hams. Wag. Bapaanak si mami. Parang mo.
ni. I use that song. When I say I want it that way, could be a two worlds apart. Ayun po, kami ay papunta ngayon sa bayan. Tsaka yung ano yung Si ate ang driver. at ayan si Buntis. Ay, ayoko din nun. Ay, charot. Ala, naka-vlog ka ni. Ay. Basher tayo. Ayan si... Pupunta na kami bayan. May bibilin lang kami. Bibili kami ice cream kasi ang init doon sa bahay. Pagbalik sa bahay, tunaw na. Sabihin mo, milk tea ka mo. Sige na nga, milk tea. Bili kami milk tea. Yan si ate. Nag-drive. Si Buntis. Nag-aantay na lang kami ng paglabas ni Shane. Diretso na tayo. Ay, diretso na ba tayo? Hi, love. Hi. Ate. Hi, Cass. Hi. Road trip. Hoy! Sinabi ko kayo. Si Queen daw, si Queen. Bago yun na, nasa... Balik mo siya kami sa bridge pa. Mga kanta siya. Ikaw. Pinapangarap ko naman. Magdadrive ako sa sarili ko sa sakyan namin. Music pa makasakal. Oo nga pala, bakyain mo yan. Kasi good lang. Ano na? Sa mall, sa ano kasi kami happy man. Takit dito. May liberty girl. Third na hapon. Ang tumis mo. Ang tumis mo na. Tignan mo. O, balik siya ikaw mag-drive ha. Ang tumis. Oh, Nakachinilas ka nga pala. yeah. Ano pag nakachinilas? Kuya mo, pag nakachinilas ka siya Sila dalawa. Para lang manahimik. Ano yan? Ano yan? Ay, cream! Hali ka na. Ano ang gagawin natin dito? Ha? Kayo ba? Hindi, bibili ako ng ano. Ano ba bibilin ko nga? Yung sa kwarto ni Chris, halika na. Sa taas. Halika na. Sa taas? Oo. Ha? Asan yung car? Asan? Huwag na yung car. Muna lang sa ano. Ayan, dito kami sa ano guys, Walter Mart, bayan. Tawag-bayad na ako sa scrub natin. Antay na lang makalabas ng ano, ng airport at na-hold sa ano, sa customs. Nagwala na si Lucas. Bakit? Uy, quiet. Alika na, buksan na natin. Alika na. Pinapa-open niya. Ayun, ang tala naman si Nene. Nandyan sa ano, supermarket. Bibili lang ng pang-ulam-ulam. Ito lang mga binili namin sa Handyman, Walter Mart. Kahit mapunitin mo, hindi kaya. Ito, baka pwede itong ano mo. Ito na, ino-open
na, ina-open na. Halika na. Tahan na, ina-open na ni Mama. Oo, ina-open na. Diyos ko, Lord. Grabe yung batang ito. Pag ginusto eh. Ito na kami guys, sa Baler. Ayan, naluto lang ako ng sinabawang isda. Tapos bumili na lang kami ng ano ba yung barbecue tayo? Or undox. Tagal mo rin. Bakit? May ingay mga bibis? Ligo kayo mamaya mga bibis? Ha? Opo? Excited. Negro. Negro, negro, negro. Ito na. Ayan. Gutom na ang mga lasyeng. Mga lasyeng kagabi. Ayan, minadali namin yung sinigang na no isda. Kasi ito yung binili namin sa bayan. Chicken and yam po. Let's eat. Ne! Okay na guys. Simula na ulit kami. Yan palang na ano nila. Nalagay nila. Kaso mali yung nabili namin. Mali yung nabasa ko sa ano nila. Dapat pala 15 yung lapad. 12 lang yung lapad na nabili namin. Pero bili na lang ako ulit. Ayan. So, ayun na lang. Buuin na lang yung kama, yung ano. Pero pwede na lagyan na para ano, hindi na mag-drill ulit. Wala nang alikabok. Ha? Dito para sa frame. Ayun na. Oo. Paano yung frame na ano? Yung nakatumok? Ayan, yun ano. Nakatakon lang siya yung ano. Paano? Alagyan ng PC. Pwede. Para itago yung anong yan, breaker na yan. Ayan, dito yung mga ano pa ni Chris. Kagamitan. Ayan. Ganda ng ano, hindi na masyadong ano, mainit. Medyo kumulimlim. Kanina napakainit guys, nasa bayan kami, grabe. Nakakapasong tunay talaga. Akala mo nasa oven ka. Para kaming binibake sa loob ng sakyan eh. Colors. So, ayun. Sasabay ko na guys yung ano, after hindi pala isasabay. After netong bakod is ipapaano ko na sa ibaba. Palalagyan ko na ng kisame tsaka ipapatiles ko na kasi ayoko ng alikabok. Nainis ako sa alikabok, alam nyo yun. Kasi yung semento sa skin, ang hirap niyang tanggalin. Kaya sabi ko kay Nene, kung magkano pa ba magagasto sa ibaba para ma-finish na yun sa ibaba. Kasi yung sa taas, yun ang, kahit hindi na muna siguro, mga next year na yun. So, ayun, since pasok naman din sa budget ko, yung budget, pasok naman sa ano, sa ina-expect kong expense, magiging expense is, sabi ko, i-diretso na natin para yung malinis na sa baba, makapag-design na, makapamili na ng mga furnitures. Kasi si Mama gusto ko dito na magstay habang nandito din si Chris. Alam niyo, tapos alam ko dito rin na rin kasi magstay si Mama pag kapanganak ni Nene. Kaya, ayun. So, ipapatapos ko na yun sa ibaba ngayong summer. So, nakaka-excite. Ayun. Kasi may mga tumingin na kami ng mga furnitures kanina sa bayan. Ang dami mga ganda. Kaya sabi ko, kailangan ko ng ano, patapos na yung sa ibaba. Ayaw pa sana ni Mama kaso, hindi. Pero dito ko sa Mama para, ayun nga, wala nang mga alikabok yung sa dust from yung mga semento. Kasi nang mahirap. Tapos itong sa labas kasi is, paano palalagyan na rin namin ng mga grass. Parang Bermuda. Ayun. Para matiwasay ng kalooban ko. Tapos na. Yung akin naman, yung future, yung dream house naman namin ng ano ko. Doon naman ako magpo-focus. Mapatapos ko lang tong ano nila Mama. Ox na ako to. Kaya, kaya natin yan guys. Pero dito muna tayo. Magbuo muna tayo ng mga ano ni Chris. Ayan, busy pa rin sila guys. Kama na ni Chris yung ayusin. Ito yung ano, console table. So mag-check pa ako nito kung mayroon pa para makuhanan ko din si Nene. Ikaw ba gusto mo nito? Gusto niyo chart? Pag mayroon pa, kukuha pa ako. Gusto niya? Ah, sige. Kasi ano, naka-sale siya hanggang 16 eh. Babalik ako doon kasi ano, 5.8 less 30%.
Oh. Para siyang IKEA din, di ba? Itsura niya. Tapos ano pa siya, glossy, oh. Pagka ano, madumi, madali lang punasan. Ha? Ikaw din? Sige. Ayun, kasi babalik ako kagawa nung ano nga, papalitan ko. Yung blinds. Or bibili ulit ako ng blinds. Kasi, ano, short. Ayan. Nandun sila. Tapos nakabit na yung mga painting. Pero dapat yan sa loob na yan, Ana. Puro white. Ang cute. White. Feeling ko girl yung ano, patitirahin ko dito. Bakit? Ang babae. Sorry anak, si mommy nasunod sa ano eh. Kasi malinis pag white eh. Ayun. Saan ba to? Hindi pa. Mamaya mamapin ko. Tapos dito yung ano. Dito, Eiffel Tower. Finish guys. Ayun. Na ang room ni Chris Pulo. Ayan. Ano pa lang to? Hindi pa final pero ayan ang final niya. Nandyan yung yan na yung ano ng kama niya. Yung pwesto. Ayun. Ito lang ang papalitan ko kasi ayan o, bitin. So, pag uwi namin ng ano, ng Maynila, pipila ko ulit ng ano yan. Yung sakop na talaga yung ano niya. Dalawa. Ayun. Tapos ayan, sa kwarto na lang yan ni Mika. Sakto kasi yan sa kwarto ni Mika eh. So, ayan. Diba? Cute! Ito yung mga ano, pinili namin sa Mandawi. Yung mga cute na monghe. Yan. Tapos yung side table nila, sakto nandito yung saksakan. Ayan, single ano na yung Chris Pulo. Bed. Tapos, eto, gusto niya neto eh. Diba? Nasabi ko noon na gusto niya raw ng ganito. Sakto may spare ako. Yan. Ito pa yung mga kapatid ng ano. Mga little monk. Ayan. Pero ayusin ko pa to guys. Kulang pa ako sa mga pang decorate sa ano ni Chris. Tapos yung CR niya. Ay parang nagasgas ng bonggal. Kasi papinturahan ko na lang to. Ayan. Tapos papalinis ko pa. Ayan. Huwag na muna natin tingnan yung CR niya. Ayun. Tapos bala kong maglagay ng yung ano lang. Yung carpet lang dito. Yung maliit lang. Hanggang dyan. Sa kanya. Na gray and white din. Yun. Tapos ito yung corner na gusto ko ng pa L-type. So, nasunod naman siya guys. Ayan. Parang computer table niya. Tapos study table niya. Ayan. Dito yung bala na siya kung saan niya gustong ilagay yung computer niya. Tsaka yung study table niya. Tapos hindi na kami maglalagay ng TV. Gawa ng ito. Parang ano na rin to eh. Parang sala. Sa second floor. Kasi maluwag to. Dito yung ano. Yung sala set. Pagbibili kami ng isang sala set na pang dito sa taas. Dapat meron na kanina. Amin. Wala lang stock. Yung nakita namin sa ano guys. Sa Walter Mart. Sayang. So dapat naiuwi na namin. So walang stock. Nagpaano na ako. Ayan dito. Maglalagay kami ng sofa. Tapos dito yung TV. Parang i-mount namin yung TV dito. Para dito ano, parang ano, banding. Kasi ang hirap kapag kami kanya-kanyang ano eh, kanya-kanyang TV sa mga kwarto. Parang nagkanya-kanya din kayo, 'di ba? Kaya kailangan yung TV sa labas lang. Ayun. Ayun kabuuan. Kakash! Ah! Ayan. Kaya mga babies, pinaliguan ko pala yan guys. Ayan. Si Yung, si Kami, si Kali, tapos sino yung ano din, pipilay-pilay. Si Tom-Tom, kasi si Tom-Tom pagkaligo na ako. Nag-ano dun sa ano, buhanginan. Nilalamig siguro. So, nag-ano dun, naghukay siya. Binaon niya yung katawan niya. Ayun. Maglilinis lang kami maya-maya. Pagod. Pagod, daddy, pagod. Gutom. Yan. Tapos, dito, Sinday, na nangihinayang ng bongga sa ano kanina, sa sala set. Pero pag ano, pag meron, kasi nagpa-reserve nga ako, pina-check ko, may darating daw bukas na dalawang set. So yung pag spare yung isa, patatakbuhin ko sila bukas sa ano, sa bayan para mabayaran nila. May uwi dito. So yun! Yay! Uwi na, bakasyon na!
Holy Week! Nakakatawa, diba? Ayan, grabe na. Nag-ano na ako. Lilimahid na ako yung buhok ko, yung dandruff ko. Ayan. Tingnan nyo yan, oh. Yuck. Grabe, oh. Ligo-ligo na. Oo nga, kaya bumili ako kanina ng pati yung mga whiteheads ko. Diyos ko, naglabasan na. Bumili ako ng Selsun Blue. Yung kasi ang sa dandruff, eh. Maganda. So, kanina, may Watson doon sa Walter Mart. Bumili ako. Niligo ako maya-maya. Kaya na muna. Hi, ate. Payat ni ate, oh. Ayan. May ginuman sampayan si Nina dyan. Pasamantala lang naman. Kasi sayang, eh. Yung sikat ng araw dyan, mainit or yung hangin. So, that's it, guys. Hello, guys. Good evening. Grabe, ang sarap. Sarap maligo. Grabing init. So, ayun, finally, naayos ko na dito sa ni Chris sa kwarto, guys. Yung na lang CR niya, kulang pa ng mga sabitan ng tuwalya. Then, yung parang lababo. Ayun. Si Daddy. Wagas pagkilig na pagod ka ka. Ayan. Tapos, pa yan? May hangover pa kasi kanina. Pinilit ko lang na sabi ko, tapusin na. Kasi, bukas paalis na kami. So, ayan. Natapos din naman nila. Ayan. Colors. So, yun guys. Ang ganap today. So, bukas pauwi na kami kasabay ko si Pepep kasi Sabado may pasok na daw siya. So, after lunch kami. Sorry. Di! Ang ingay mo. Ang ingay mo. So, after lunch kami. Pauwi tomorrow. So, that's it. Yung nasa baba. Ayaw umakyat. Kasama yung dalawang pamangkin niya. Doon. Nakisiksik sa higaan dalawa. Kaya, yun. Pero kasama namin si Junior bukas pa uwi. Yan. And, yeah, yun lang. Parang walang saysay yung sinabi ko, di ba? So, yun lang. Papatuloy lang ako ng buhok habang nag-check ng mga, ng mga orders. Tapos, tutulog na rin ako. Pero, before that, inom tayo ng ating Laxent. Para, din, himbing din ang aking tulog. Yan lang. And, ito pa pala guys, ang kulang na lang dito yung pinto na lang nitong closet niya. Ay, baka daw bukas sabi ni Nene. Niya, tawagan niya ulit. Tapos, all done. Finish na. Pwede nang dito si Chris lumipat.